Yeah. Hindi nakakarang. Okay, so ano mo lang ito? Sundan mo lang ito. Patapos na tayo. Maalat tong tindahan nyo. Hindi kayo swerte dito. Lagi nga bagsak yan eh. Hindi to swerte. Maniwala kayo sa akin. Alam mo kaya hindi to sinuswerte? May nakatira dito eh. Ayaw niya to tirahan. Palalayasin natin siya rito. Lagi itong bagsak, di ba? Laging bagsak yan. Ilang beses na pura yan. Hindi kayo suswerte dito kahit marami pa kayong pinansya na idadagdag dito. Ayaw, ginawa namin bodega. Yung mga gamit-gamit niyan din. Sa pangalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo, masamang espiritu. May umiiyak dito, kaya may namalas. Puro luwan. Pag sinabing luwan, iyak ng iyak. Lahat ng pera, lagas. Kasi may bata rito, umiiyak yung babae. Oh. Kaya, kung ako sa inyo, patagalin nyo muna. Bago nyo pag-isipan kung anong negosyo nyo.